Kingaldo iti pagmasusyantaya yung kapiesta ng San Jeronimo, pari at doktor ni Santa Iglesia. Si Claude Tampo at pangadyantaya yung Horacio Emperata laban king COVID-19. King lagyo ni ikpat ng anak at ng banal na Espiritu. Amen. Itamungan po. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit ay higpami, aminan mila rin kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon biye. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi, aduan mi keka, ingkambilan at tingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakal kasakitan ke kami, at may kamatena karing dakal ataw. Aduan mingeni keka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at iatsyat me ke kami, ing makawulo mong gamat. Intakot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mula, rintaong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya, king bansami. Ipanalangin mi laring sablang lilingap, karing mi salunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarilira, king pamaglingap karing masakit. E mula paboren miyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin milaretang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mengayaw na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit a panahon. Ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla. At ban makasaup kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kami nga lang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayra na kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Iti aduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay induning Diyos. Emo sana pisawili nga klismi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo keng ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanunwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calunsod, Santa Rita Nicasia, San Agustin, San Jeronimo, patulunan ming Santa Monica. King lagyunig pat ning anak at ning banal na Espiritu. Amen. Kanito pong kikatang kapag masusyan, pagkiabetala ka rin kikatang panalangin, ding makatuking intensyones. Pasalamat dadi, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Tagines family, Joan Rose Tolentune and family, Ferdinand and Myra Lising and family, Alberto and Catherine Bumanlag, Jet Manangkil, Ray Maliwat, Romeo Maniago, Wilma Masaganda, Joyce Masaganda, Nida Manalad, Janet Borja, Loli Sun, Carlo Biensun, Anthony Rivera, Belen Rodriguez, at Milagros David. Special intention,
Ditz and Lito David and family, Villamor and Rizalina Tolentino and family. Birthday Thanksgiving ng Ana Fernando. Speedy recovery Daddy Angelina Lising, Remechi Mateo, Angel Pajardo, Monica De Leon at Jimmy Salas. Healing Bel Trinidad, Mario Supan, Lina Bonus, Jesus San Luis at Flor Mercado. Ang timurin ding sablang kaladwa king purgatorio at ding kaladwada di Domingo Senior, Lizelle, Erlinda, Domingo Jr., Eduardo, Lorenza, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Nida, Antonio, Marcelito, Jocelyn 9 Days, George, Iluminada, Librado, Elmer at Jesus.
Kinaginingin pa ang puning anak, ang puning banal na Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyag ng banal na Espiritu, mantabi kay kaingan, At kaya kaan timurin, maya payabak, kay kay po, maya-payabak po amo. ganakan tayo pong ini, ang meto nga pari at doktor ng Santa Iglesia, San Jeronimo or Saint Jerome. Batang abebeng matampang ganap kaniting kapag masusyan, aminan tala pa at pagsisyan din kasalanan tamo, at manyatapan tawad at pakadudu king hapong Ginoo. Ginoo, ikang memili kang San Jeronimo, banbit mong kapipabatan, ning ilikas ing banal na kasulatan, iba't karing orinal ng lengguwahe, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginoo, ikang amanong may katawan tao, baniligtas ing ketawan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginoo, ikang minantabi at tinayid kang San Jeronimo, king pamilikas na at pamipalino, king maya pabalita, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos, sa may paintutu pakaluluan na katamo, at king pangapatawad daring kasalanan tamo, dala na katangan sana, king biye alanganga, Amen. manalangin tamo. Oy paming mayupaya, pikalog mo kang San Jeronimo, ing tulaning pamag-aral, king banal na kasulatan, mananalasan ang atoklasan ning balayan mo, karing kay kang amano, ing pamag-ari ning kaligtasan at ing sibol ning biye. Itiyadon mi, king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at mag-ari kambe mo, ating banal na Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman, king alanganga. Amen. Amen. Pamamasang ibad, kilibro ng Hope. Kanito busal na ning bagyo, migsalita ing ginukang Hope, nga na. Hope, king kekaba ning biye mo, inutusan mo na datang ing ganingaldo. Inutos mo na kinsala, ing katmwane ing yato, banding marawak mayagwang la, king panga sa likod da. Ding bundok-bundukan at ding kapatagan, king aslag ning aldo lintola. Kalupa rin tuklip ning imalan, melinola. Kalupa rin marka ning panatak kimpila. Ing sala ning aldo, binayang masala karing marawak, at mga pigila, kintangkarang gawang katampalasanan. Ibat na ko karing panibatan daring sibol ning kalalaman, dingdayat malat. Linakad na ko, king kalalaman ning danuman. At tinang pepakit ke ko, karing basbuldalan, amagbante karing maralundong alabwad daring nepe. At yung kambelwan kindegulan na ninyato. Pakibatan mo ko, nung iti balo mo. Balo me ing panibatan ni sala, o ing panibatan ni karalunduman. Atul dumo karela, nung nula ang gamunta, o abag balikan mula kaya. Balo ko, king iti balo mo, uling binana kang matwa, makabayid na ka kanita. May kibat ya ihog, king Ginoo nga na, migsalita kong kamangmangan, Ginoo. Nano, ing apakibat ko,
Isarahon ing asbuk ko. Amano ning Ginoo. Tayran mo ko o Ginoo, kindalan pa inturo kimbye alananga. Kindalan pa inturo king biye alananga. O Ginoo, sinuri mo ko at kakilala mo ko. Balo mo isablang daraptan ko. Agyang king marayo, at atalastas mo ing isipan ko. Akakit mo ko, mag-obra ko man o makapaynawa. Balo mo ing sablang daraptan ko. Tayran mo ko, Ginoo, king dalan pa inturo king biye alananga. Nuko mo malyaring munta, bantakasan da ka. Nuka rin da ka kaya malyaring asa likutan. Mukyat ko man kimbanwang matas, at tsuka ka rin. Nung magkera ko man, king karin nanding mete, karin at tsuka mo rin. Sulabo ko man lampas king aslagan, manuknangan ko man, king peka malawot alugal king albugan. Karin at tsuka, bamo kong tayran, at tsuka ka rin, bamo kong sauban. Ika inglina ng isablandake ning katawan ko. Inubog mo ko king atyanang indo ko. Pasalamatan da ka, uling sukat kang pitakutan, at pagmulalan, dapat mo. Tayran mo ko, Ginoo, king dalan pa inturo king biye alananga. Ding amano mo, o Ginoo, babielang tula king puso ko. Ing turo mo, sala karing mata ko. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kekan tempurin. pamamasa king may pabalita pangkang San Lucas. Ligaya keka, o Ginoo. Jesus nga na makadunos na ka Corazin, makadunos ka naman Bethsaida. Nung ding mala, may rapat busalyo, may nga rapat la ka rin Tiro at Sidon. Ding tao ka rin madot no sang makasulod si Lisyu at may muntong kabu. Anti mong tandanin karelang pamanisi. Lalong managuling parusang dugpa kaya kayo, king aldoning pamanukom. Kesa ka ring tao ning Tiro at Sidon. At ika naman, Kapernaum, buri mong itas sang gabanway sarili mo. Misaldak ka, ang kaking kalalaman ning impyerno. Nga ng Jesus, karing kayang alagad, ing ninumang makirandam kaya kayo, makirandam ya ka na ako. Ing ninumang misakwil kaya kayo, sasakwil na ako. At ing ninumang misakwil ka na ako, sasakwil ne, itang mitubod ka na ako. Ing maip ng balita ni kakatamong kaligtasan.
Julian Diego Cristo. So habang pong pinaghahanda natin ang pista ng Mahal na Birhen ng Rosario, sa araw pong ito ay ating ginugunita ang isang santo na nabuhay ng mga ikatlong siglo, year 300. Na, di ko lang kung kabisado nyo, si Saint Jerome, or tinatranslate na Jeronimo sa Kapampangan, San Jeronimo. Though mayroon pa pong isang Jeronimo, yung Saint William. No? So iba po yun. Kasi ang translation sa Kapampangan ng William ay Jeronimo. No? Kaya magkapareho nitong translation ng Saint Jerome. No? So iba si Saint William, no? San Jeronimo, at iba naman si Saint Jerome o San Jeronimo rin. At konting kaalaman lang po at magandang bigyan ng pansin dito sa santong ito, si San Jeronimo. No, kasi sumikat siya bilang nag-translate ng Bible, no, from Greek, o from Hebrew, Greek to Latin. No, at ang tawag po dyan sa translation na yan ay Vulgata, na ang ibig sabihin ng Vulgata ay yung popular Latin. Kasi noon po sa Rome at sa simbahan, ang gamit nilang, ang official language ay Latin. Pero ngayon, nawala na yung Latin. Simbahan na lang ang naglalatin. So, yan po si Saint Jerome. No? Siyang promotor, no? Hindi promotor, siyang may kagagawa na pagka-translate nitong Bible from Hebrew, Greek to Latin. No? At for a long time, ito pong translations niya ang naging gamit ng simbahan. No? Before that, yung Bible, which is written originally in Hebrew, translate into Greek ng 70 scholars. Kaya yun po'y tinawag na Septuagint kasi raw Septuagint, Septua is 70. No? Kaya yun ang unang from Hebrew to Greek. No? Though yung pong New Testament, alam nyo, yung New Testament almost written in Greek yun. Yung, ang New Testament. Yung Old Testament ay Hebrew. No? Kaya nang parang sumikat ang Greek, tinasin nila into Greek. No? Nung sumikat ang Latin, tinasin ni Jerome ang itong Hebrew to Greek to Latin. No? At ito pong si Jerome, ayon sa kasaysayan, parang naipanganak siya at tumira ang kanyang pamilya doon sa bandang gawin ngayon ng Yugoslavia. Slavic, basta Yugoslavia. At yung kanyang mga magulang, dahil yung year 300 ay naging state religion na yung Christianity, kaya Kristiyano yung mga parents niya. Pero alam niyo po, noon hindi pa uso yung binibinyagan ng mga bata, ang mga tao na bata pa lang. No? So he was not immediately baptized. No? At nung lumalaki siya, ay siya pinag-aral sa Rome. At sa Rome, ay dahil ang Rome daw po noon parang Angeles City. No? So medyo ang morals ay medyo mababa sa Rome. No? Kaya naakit siya sa kamunduan itong si Jerome. At doon sa binasa ko, he pursued women. Sabi niya. So ibig sabihin ng babae siya ng kabataan niya. Parang si Saint Augustine. Doon po sa Rome, he studied grammar, rhetoric, ganyan ang mga philosophy, ganyan ang mga pinag-aaralan noon. Habang ito'y naakit sa kamunduhan sa Rome. Pero din po sa Rome, doon siya nakita yung mga catacombs,
yung mga libingan ng mga unang Kristiyano. At habang doon ay napagnilay-nilayan niya ang impyerno dahil sa ginagawa niya, may impyerno siya. At alam niyo, yun ang naging daan para matauhan siya, para talikuran itong kanyang kamunduhan. No? At later on, he was baptized as Christian. At from there, nahiligan niya yung ascetic life, kaya monastic life. No? Kaya doon, sa ganong klaseng buhay, doon siya naakit. Doon sa kanyang pinuntahan, gusto siyang ordinahang pare, pero ayaw niya maging pare. Mas gusto niya yung ascetic life, yung buhay na ganun sa monasteryo. Pero later on, nahikay din siyang maging pare. Ano, at sa kanyang magiging pare, patuloy pa rin yung kanyang buhay bilang ascetic at monastic. Meron siyang naakit na mga babae na ganun din ang maging buhay nila. No? Naakit sa ascetic life, sa buhay na pagtitika at pagpapakasakit. Yan po yung buhay sa monasteryo, yung pag sinabing ascetic life. Dito po, habang ganun ang kanyang buhay, mayroong isang namarites sa kanya. Namarites siya sa mga sumusunod na mga babae by the name of Paula. Si isang biyuda. At itong biyuda, siguro dahil namimiss niya ang kanyang asawa at damang-dama pang kalungkutan sa pagpanaw ng kanyang minamahal, nalapit kay Saint Jerome. At si Saint Jerome naman na-impluwensya niya itong babae sa buhay asetiko, sa buhay na pagtitika at pagpapakasakit, fasting and abstinence. Ganun po yung mga buhay at pag sinabing ascetic No? At alam nyo, later on, itong minarites sa kanya, na baka nagkarelasyon daw, ganon, naging santa rin si Saint Paula. Sa i-research nyo yan, si Saint Paula. Kaya silang dalawa, pwede palang gano'n na ang tunay na magkaibigan, lalaki at babae, pwedeng maging santa. At ang relasyon ng lalaki at babae, pwedeng maging wagas at sagrado, na hindi marital ang dating, kundi wagas at malinis na pagkakaibigan. Kasi itong si Paula ay tinulungan din, mukhang mayaman itong si Biyuda. No? Tinulungan si Jerome sa kanyang mga gawain. No? Lalo na sinaplayan siya ng mga librong kailangan niya sa kanyang pag-aaral at sa kanyang buhay bilang isang pari. No? And then, siguro isa pang kapansin-pansin na pwedeng pagnilayan kay Jerome yung matinding debosyon niya sa Mahal na Birhen. Kasi noon po mayroon ng mga kumokontra at sumasalungat dun sa perpetual virginity ng Mahal na Birhen. Para sa kanila, hindi naman Birhen ang Mahal na Birheng Maria. Pero isa po si Saint Jerome ang nanindigan at nagpaliwanag sa doktrinang ito ng ating simbahan ng perpetual virginity of the Virgin Mary. At yung malaki nga po niyang contribution nung panahon ni Pope Damasus, hinimok niya si Jerome na i-translate ang Bible into Latin. Na later on, yun po isang malaki niyang contribution. At the same time, yung panahon pong yun,
Dahil maraming mga kasulatan, wala pang official na Bible. Yung sulat ni San Pablo, wala pa yan. No? Siguro, ang tinuturing pong Bible noon yung Old Testament pa lang, yung Hebrew Bible, yung sa mga Hudyo. Pero walang standard na official na ito'y mga librong inspired by the Holy Spirit na kasama sa mga sagradong libro. No? So kasama po si Saint Jerome na naglatag ng mga opisyal na ito ay tunay na inspired by the Holy Spirit. No? At ito po yung mga year 300 dyan. No? Year 300. Kaya ito po yung malaking impluensya ni Jerome sa simbahan. No? Sabi po niya, ignorance of the Bible is ignorance of Christ. Sa taong ito na nabuhay ng year 300, na malapit sa banal na kasulatan, sabi niya, ang walang kaalam-alam sa banal na kasulatan, walang kaalam-alam kay Kristo. At ito po isang paalala sa ating mga Katoliko na tayo raw mga bobo sa banal na kasulatan. Walang kaalam-alam ukol sa salita ng Diyos. Tandaan po natin, itong ating kasaysayan, ang mga ninuno natin sa Saint Jerome, ang nagbuo nitong tinatawag natin ngayong Bible. Dahil patuloy nilang they continued to meditate and reflect on the Word of God. At para sa kanila, yan po'y mahalaga sa pag-reflect natin, meditate sa salita ng Diyos. It is then that we are able to pattern our lives to the life of Jesus. Ignorance of the Bible is ignorance of Jesus, of Christ. Kaya parang paalala sa atin ni St. Jerome ngayon, let us read our Bible so that we will know more about Jesus and we can follow Him more closely, dearly, and love Him more dearly. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa paintay ng ating mga kahilingan, tayong lahat na patuloy na inaakay ng Panginoon tuno sa buhay na banal. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, patalasas meke kami, ingke kang amano. Ginoo, patalastas me kaya kami kaya kang aman. Para ka ring obispo at pari, manakidlasan ng panahon at kayapan at pilugluban, bareng apag-aralan at pigunaman in Biblia, at kapamilatanan niti, matampang apanaral in amano ng Diyos karintao. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, patalastas me kaya kami kaya kang aman. Para ka ring eksperto king pamag-aral king Biblia, dinano sanang inspirasyon ning Espiritu Santo, para katamong arinan malino at ustong pamaglarawan king amano ng Diyos. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, patalastas me kaya kami kaya kang aman. Para karing mau karing amano ng Diyos, manakitlasan ng metong adyako ng Felipe, amipalino karela king mayap ng balitang Jesus. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, patalastas me kaya kami kaya kang aman. Para kay katangan, ding kay katang puso, antimoring alagad ning Emmaus, milablabla kabang lilinawan dala kay katamo ring kasulatan. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, patalastas me kaya kami kaya kang amano. Ngeni adwan tamo ing sarilitang kapagnasan.
Ginoong Jesus, Ama ng Diyos, sa katawan tao, at ikang ining kasalukuyan karing kasulatan, antimono makanano ka king may konsagrahan at tinapit alak, agyamang king aliwang paranan. Ibuklat mo ring mata mi, pan akilala rakat, aluguran. Ikang mabibiyat magari, manggaman, kapilan. Amen. Amen. Manalayin kayo pa kamalang kapatid, banti kaya katamang daon, matanggap yara pa ng Diyos, si Panglubos mayupaya. Taning Ginuwi din daon karigamat mo, kapuri at karigayan ng kaya lagyo, kaya katami ka sa plala at kaya mabilog ng Santa Iglesia. Oy, pamimiglalang, sapan mo keng tuki, king alimbawa ng San Jeronimo, king pamibulemi, king kaya kang amano, lalo misa ng hasadya, king kaya kang sarili, king pamiyampang kaniting sakripisyo ng kaligtasan. Tiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabi kaya kayo, At kaya ko anti yat nayo rin puso yo. mayat na anong kinggin, Pasalamatan tayong ginu a Diyos tamo. karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuli, ding pasalamatan da kang paratit numang karinoy pa, Diyos king alangang galubos mayupaya. Ing ligay ring santo, ligay mo muna man. Potang parangalan ming karelang merito, parangalan mi sarili mong kalam. King biyera ket iking yato, diren mo keng atularan mi. King pamakisamakda karim banwa, ipagkadubuke kaming karelang pamakikaluguran. Karing panalangin da para king kekang Santa Iglesia, pagkaduban mo keng siganan at kambinan. Iting maulang kapulungan daring talapatutu, agaganda kesa ng sumulong king tagumpe, ban makirake karela, king korona ningalang kapupusan na ligaya. Kapamilatan ng Jesucristo ang ginumi. Ulinita kambere sa blangkoro, ring anghel karing banwa, daralit ming kekang ligaya anantok ng ngaming babye, kapurian kekang.
Aping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami manyarilang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daong kusang loob, king pamaylasad kamatayan, kinuaning tinapet, pasalamat siya kaya. Pira sune binyene ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ko nga nat kananya. Itiing ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman, kay baning apunan, kinuaning kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At bingining kalis, ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ko nga minum ko kaniti. Itiing kalis, ting ka na akong daya, ing daya ning bay talanganggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para ka rin sablang tao, ban kaya tami patawaran na rin kasalanan. Adaptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayo misteryo ng kasalpantayanan. Gaganakan mi oy pa, ang kamatayan at pamanyabli ng may biyan ng anak mo, daraw mi kaya tinabi ng biyating kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ang pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapangmamaming pagamwa mo, king ikamingan sanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ang Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban biganap pinilugod, kambe ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, at sablang pare. Gana kamula naman di kapatad ming pepainawan at maninayang sabing miye, ding sablang mayangon na biye, tanggapan mo sana kay maligay mong harapan, pakalunban mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biya langanga, ban kaya be ng Maria, imbirhendo ng Diyos, kambe ng San Jose, akayang esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo at tinupad kemal mong kaburian king kay kabaning panawun purian dakat parigayan kapamilatan ng Jesucristong kay kang anak. King kapamilatan ng Kristo kamben at kaya ipang mayupayang tutu kagumning banal Espiritu pupurian dakat parangalan manggaman king alanganga. Ngayon manalain tamit mong kapanilugod king ipa, karing amanong tiro na kaya katamo ng Ginoo. Ang kaya kami, ang kaya riyan
Igabos mo kami o ginukisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapaan king panawin mi, ban king kasaupan ni kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at binigtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. O Ginoong Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiyag ko kaya kayo. E mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, naning lawin mo yung kasalpantihanin kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan at pangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari manggaman, king alanghangga. Amen. Ing kapayapan ni Ginoo man tabi sana kapilan man kaya kayo. Kaya ko antimuri. Iti po may kakapatid, may pupukain tamang ing kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan, kapayapan. Yang malugod at maganakatang Ginoo, ing kordero ning Dios sa minalako king kasalanan ning yato. Ang tamang makasadyan tanggap kaya kaniting banal ng komunyon. Ginoo, Ginoo, ek matampang tanggap kaya kaya ka, dapat ikas may nga mano mo, kumayap na ako.
salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, King lubot mo at liga. Salamat, King pakamal mo pangaliga. Salamat po, salamat po. Maliging alto at timlan ng ulan. Tiyuping hangin at kantad ay ngayon. Sa langing ba't piling-bingit at kahit maring maglapit. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, King lubot mo at lingap. Salamat, King pakamal mo pamanigan. Salamat po, salamat po. Manalangin tamo. Oy paming malagod, busan mong iting banala ay karisyang tinggap mi, kaniting kapesa ng San Jeronimo, palablabano ring puso, ding sablang sasal pantaya kaya ka. King pamagaral mi, karing banal mong turu, at alasas miya sana, ing ebanghelyong tutukyan mi, at miras na keman sana king bielanganga. Iti adon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ting ginu mantabi kay kayo. At kay Kawan Timothy. At bindisyonan ako ng ating Diyos sa may paintutu. Yung paamponing anak, amponing banal Espiritu. Amen. Mayari ni kay katang kapag masusyan, o niya umeta ng ngeni, luguran tayong Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Salamat, Maya Forest. Gandang araw, maraming salamat po.